What's up mga paps? So ngayon ipapabricate ko na tong 6x9 na speaker na to. Ayun. So kailangan nakahinang siya dito yung wire na positive negative para matibay. Tapos kumuha ako nito male para dun sa socket na stock para salpak na lang. So para mas maganda siya, mas matibay. So tingnan natin kung paano ko gagawin. So ayun nga, lumabas ako, bumili ako ng panghihinang. So ito yung nabili natin na panghihinang mga sir. So medyo makalat. So ito na yung ginawa ko. So bali ito yung isasalpa ko dun sa socket ng stock na speaker. Tapos nakahinang dito. Ayan. So same process lang din nung sa una. Ayan, nakahinang siya dyan. Tapos ikakapit ko dito yung dulo ng wire, yung speaker wire, para madali siyang isalpak doon sa socket ng speaker na stock ng 6x9 sa kotse. So ganun lang. So ito yung unang pinakamadaling install kaysa doon sa 6.5, kasi yung 6.5 may tweeter, kaya inuna ko na lang muna to. Pag natapos ko to, salpak na lang din. So ganun lang. Tapos tatry ko kung ano nga ba talaga ang judgment natin, kung maganda ba talaga yung bayo ng 6x9 ng lightning lang. Yung next project, siguro subwoofer tsaka ampli, pero matagal pa yun, hindi naman masyadong importante. Ito lang yung
inuna ko ng bahagya. Kasi medyo nahihinaan ako sa nakukulangan sa tunog ng 6x9 ko na stock. So parang sakalang lumalabas yung bayo nung 6x9 kapag nilaksan ko na talaga yung volume. Siguro yung volume niya nasa nasa mga 15. Ganun, saka lang siya bumabayo ng gusto. Kaya isipan mo mag-upgrade na ito. So ang idea kasi before talaga Pioneer gusto ko ilagay, kaso nag-research muna din ako sa YouTube kung ano ba yung maganda na isalpak na speaker sa sasakyan. Nakita ko naman Lightning Lab, okay yung review, so tinry ko mag-research pa, and then alam ko naman kung saan magandang bumili. Yung mga rekta talaga na bilihan, nasa Quiapo lang yun. Nandun din kasi yung mga bilihan ng video, okay, mga malaking speaker pang sound system nandun din. So rumekta na lang ako doon kasi marami ako nakita sa marketplace, ang mahal hindi siya ganun ka-reasonable yung presyo for me. Gaya ko na may idea talaga sa presyo, doon sa wala bibili na yun, not unless kasama na yung installation. 2,000 years later. Yun mga paps, natapos na. Ito yung isa, tapos ito na. So fabrication lang yan, fabrication lang ng connector natin sa sakit. Kasi ito yung pangalawa, yung una, yung unang hinang. Ayan, so punta tayo dun sa kotse, babaklasin natin yung stock na speaker na 6x9, tapos lalagay natin tong Lightning Lab. Ayan, so andito tayo sa sasakyan. O syempre kailangan natin tanggalin to para magkaroon tayo ng access sa speaker natin. So wait lang, magbabaklas muna ako. Ayun na nga, ito. So tinanggal natin yung mga clip, 5. Ito isa, 2. Ayan, yung mga clip tinanggal natin, tapos angat mo lang to para matanggal yung pinaka-stock niya. Ganun lang siya kadali matanggal yung pinaka-cover natin sa speakers. Yeah, so may access na tayo sa speaker natin. Ayan siya. So bali may 4 na tornilyo bawat isa. Ayan, so before ko tanggalin, itatry ko muna. Tatry ko muna siyang patugtugin. So patugtugin natin para makita yung comparison kapag na-install na yung Lightning Lab.
comparison natin sa stock speakers na 6x9 sa compare natin sa Lightning Lab. So baklasin ko muna, wait lang. Alright, so mga paps, ito yung speaker natin, Lightning Lab. Ayan, laki yung magnet compare dun sa stock. Maliit lang kasi yung magnet ng stock natin na 6x9. Ito lang siya yung magnet niya compare dito. Ayan. So salpa ko muna itong isa. Ayan. Ayan, dumidikit. Ayan, so suwabing-suwabe siya doon, oh, mga paps. Swak na swak. Ayan siya. So hindi natin malalagay ito, yung cover niya, kasi tatama siya dun sa cover dito sa likod ng speaker mismo. Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang sige lamang ako diligaya. Baby, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga. So ayan na, looking good. Then let's go sa number 2. Second speaker natin, Lightning Lab pa rin. Alright, so bali suabe talaga siya, mga paps. Ayan na, okay na siya. So wait lang. Ayan, so mga paps, tapos ko na install. Naikabit ko na rin yung nasa likod, yung sa socket. So ngayon, start ko lang yung kotse para try natin yung tunog. Compare dun sa stock speakers kanina. Ayan. So check natin.
kindly subscribe to my channel. Thank you.